Woo! What's up sa inyo? Aray, kumakabato ka. At yun na nga po pupunta kami ng Nagtabon. At ngayon pa lang ay mamamalengke muna kami. At syempre wala kami dun kakainin pagpunta dun. So wait lang, medyo sabon yung light. Syempre ba naman, independent citizens of the Philippines na tayo, di ba? Di ba? Di ba, Barak? Walang usap. Hanapin ko lang yung mga kasama ko kasi uy, andito na sila. Ay, andun pala sila. Tingnan mo, sari-sari yung mga isda nila dito. At sana'y ganyan din kainin namin mamaya. Abang-abang na lang guys kasi ako ay nagugutom na din at patanghalin na din at wala pa din kami doon. Pero 1 hour and 30 minutes yung travel time papunta ng Nagtabon. So sa mga di nakakaalam guys, yung Nagtabon ay parang kilalang beach dito sa Puerto Princesa. Balikan ko kayo guys kasi hahanapin ko pa yung mga kasama. See you later. Back! At nahanap ko na sila. Ayan sila guys. Sila yung namamalengke dito at ako ay nang vlog lang. Yan, masarap. Mga independent citizens of the Philippines na kasi kami. Grabe kalalaki guys. Sobrang fresh tingnan. And maganda yung lighting dito guys. Dito sa Puerto, mapaulan man or mapaaraw, beach is life pa rin. Pabalik na ako guys sa ultikab namin. See you guys in a while sa Nagtabon. Be right back. Hey! I'm back! So, nandito na guys ako ngayon sa Nagtabon. So, papakita ko guys sa inyo kung gaano kaganda yung Nagtabon. At makakapunta ka dito sa walang entrance fee na halaga. Babayaran mo nga lang yung cottage fee. So, makita nyo naman siguro yung view dito. Napakaganda. Palawan beaches nga naman guys. Ano pa naman ba i-expect mo? Medyo maulan ngayon. Mag-shades tayo kasi bakit pala? Gusto ko mag-shades eh. Yan guys yung outfit ko ngayon. Kala mo ng tambahay lang matutulog. Eh kasi ba naman sobrang lamig ngayon. Eh ito nga umuulan, diba? Umaambon sa mga pupunta. Pasiguraduhin nyo na lagi kayong pumunta dito na madami. Kasi to be honest, sobrang hirap mag-commute dito. Like, yun nga lang, dun ka mapapagastos sobra sa travel. Kasi syempre, malayo itong lugar na to, medyo liblib.
At to be honest guys, wala ditong signal. So, maganda dito mag-spend with your family. Kasi, family time talaga kasi walang social media. So, I advise if gusto nyo talaga yung quality family time, try to go here. Kung mahilig kayo sa mga beaches, nakatulad nito. Dito talaga sa Nagtabon, grabe yung alon. Like, mataas yung wave at itutulak ka niya talaga. Mas may enjoy mo talaga yung experience kasi parang naglalaro ka na din. Hindi lang pure swimming yung gagawin mo dito. And yan yung isa sa mga gandang bagay lang dito. By the way guys, maganda din tong place na to for surfing. Marirecommend talaga to if nandito ka sa Puerto or nasa Palawan, if pupunta ka ng Palawan and isa kang mahilig sa mag-surf. Maganda yung place na to guys. I highly recommend this one. At kung mahilig naman kayo guys sa sports, ayun. Kung nagugutom kayo at nakalimutan yung bumili ng pagkain, magdala ng pagkain, may mga bilihan din sila dito. Naman to. Umulan par. Naligo na sa ulan no. Wala pang pa-beach tayo ngayon. Nakaligo na ata tayo. Ayan. Rain or shine. Rain or shine bro. Wala akong masabi. Beach day nga sa malamig na araw na panahon. Rain or shine it is. Yan par. Actually, nagbabalak na kami umuwi kasi sa sobrang lamig talaga. Di mo talaga ma-imagine kung gaano kalamig dito. Tingnan niya. Mga bobo! Mga bobo! Mga bobo! Attorney Gadon, pwede naman pa shoutout sa PSU dyan. Pet A. Mga pet A, hindi ba? Mga bobo, mga tanga ito eh. Alam ko, past 1 eh. Past 1 na guys, wala pa kaming lunch, niluluto pa din. Kasi ang tatagal nila, ito yung nagpapatagal talaga. Hindi na lunch namin, ito nga. Animal cruelty bro, wag ganyan. Ito nga pala guys, yung mga alay nila. Di ko nga alam kung anong ibig sabihin nito. Iniinom ba to? Ewan ko bakit yung mga tao, pagkakatapos uminom nito, parang medyo iba na sa sarili nila. Di ba JD? Based experience, di ba? Nagiging naging totoo sila sa sarili nila. Explain mo nga JD yung mga naging totoo sa sarili mo JD. Pero hindi mo, sad to say, hindi mo maalala. Totoo ka lang at that moment. Pero di mo ganyan tayo eh. A few inches later. Pakita ko sa inyo guys yung itsura nung beach ngayon kasi sobrang grabe yung alon. Pero sa totoo lang talaga, masarap pag ganyan yung alon. Pag nandito kayo sa Nagtabon. Hindi siya nakakatakot in a sense na maaanon talaga kayo. Pero actually, dangerous talaga. Hindi mo maintindihan. Lamig po. Grabing lamig. Hindi naman po masyadong malamig, pero malamig. Sakto lang po. So alam nyo na guys, yung pinupuntahan dito sa Nagtabon ay yung ulan. Yung ulan na. Kasi ito pala yung manager namin. Yung rain or shine, patayan talaga eh. At least hindi drawing par, at least. Hindi, at least napanindigan mo no. Wala. Kunwari, lumingin ka. Kung lumingon ka, akin ka. Nakaliwan. Pag lumingon ka, akin ka. Pag lumingon ka, akin ka. Bobo! Bobo, bobo! Ikaw ang bobo! Maliwanag ikaw, bobo! Putakin na mo ka! Guys ng beach para magkape. Broke up with my girl last night, so I went to the club. Rain or shine. Kaya akin ata yung kape na yun.
Wala pa kami lunch ngayon. By the way, 2 PM na guys. Nag-iihaw sila. Ang galing naman. How to surf. Par. Ang hirap par. Hirap pa par? Ang hirap. After mga 3 hours lang naman na paghihintay. At eto na guys. Food is here. The higher being. Kan pray muna ka guys. The higher being. Yes, nakakatapos lang mag-lunch. Pero unfortunately guys, nakita niyo naman, maulan pa din yung panahon. Maambon pa din as you can see. So medyo hindi ko madadala yung camera mismo sa shore pag maliligo na kami. So sorry for that. Iwan ko na lang dito guys at mag-update na lang kami later on kung ano nangyayari. Yo! Video.